Eto na no, binunot natin itong steel casing dito no. Ito ay wala pang buhos, kaya lang natin siya binunot pakakating natin yung pinakailalim nito kasi umikom yung pinakailalim nitong steel casing na to, kaya ito ay binunot muna. At siya nga pala, pinadiinan natin sa backhoe itong kanyang counterweight kasi tumutuwad kanina nung nagbubunot tayo. So, kinakating na itong steel casing na to para makuha yung unang dugtong.